Please remember this. Giving is not a money matter, but giving is a matter of the heart. Ang pagbibigay ay nanggagaling sa puso. Nagbibigay ang tao hindi dahil may laman ang kanyang bulsa, pero nagbibigay ang tao dahil sa kung anong laman ng kanyang puso. Napakarami nating alam, hindi po ba? Ang yayaman nila, ang daming pera, pero bakit hindi makapagbigay? Because it is not about an issue of money, of wealth. Hindi naman yan tungkol sa kayamanan. Tungkol yan sa nangyayari sa kalooban ng tao. May napanood po kong isang eksperimento. Ginawa nila sa TV. Anong gagawin mo pag may isang tao na hindi makapagbayad sa grocery? Kung isa ka doon sa mga naghihintay, nakapila, may makikita ka, una sa iyo, hindi niya mabili yung kanyang kinuha. Tutulong ka ba o hindi? Alam niyo po, isa doon sa mga ali na nakapila, nakita yung matanda, hindi makapagbayad. Kahit na hirap siya, konti lang yung kanyang binibili. Binayaran niya. Tapos nagtataka, yung director, sinabi nila, isa lang eksperimento, isang hidden camera show. Tinatanong nila yung tumulong, bakit tumulong ka? Pati naman ikaw, naghihirap ka din, di ba? Pati naman ikaw, walang-wala ka din. Sumagot siya, sabi niya, kasi alam ko yung nararamdaman ng wala. At ayaw kong maramdaman ng ibang tao yung sakit, yung hirap nung wala. Kahit na meron akong kakaunti, inalay ko, tinulong ko, para maibsan, mabigyan ng kahit konting ginhawa lang yung tao. See, giving is not a matter of money, of wealth, of possession. But it is a matter of the heart. It is a matter of the soul. If you have a good heart, if you have a good soul, you will be generous. Amen? But if you have a bad heart, if you have a sinful soul, it would be very difficult for you to give. Why was the old lady, the poor widow, able to give even if those 2 last coins were her livelihood? Bakit nakapagbigay itong matanda? Balo na, mahirap. Yun na lang ang kanyang kabuhayan, binigay pa niya. Ito ay dahil sa kanyang pasasalamat sa Diyos. Nagtitiwala yung matanda na kahit na ibigay ko ito, ibabalik din ng Diyos. Nagpapasalamat yung matanda, binigyan siya ng buhay. That in itself is a blessing. Di po ba? Ano ba yung 2 kusing na yun doon sa binigay ng Diyos? Na buhay sa kanya, humihinga siya. Wala naman yun doon sa pera eh. Pero kung ano yung nandun sa kalooban ng matanda. Bakit ang ating mahal na ina, inalay niya buong buo ang kanyang sarili sa Diyos? Dahil nagtitiwala siya sa Diyos. Dahil anong nasa kanyang kalooban, papuri at pasasalamat sa Diyos. Magandang pagkakataon po ito. Suriin natin ang ating puso't kalooban. What is the state of your heart?
What is the matter of your heart now? Anong kalagayan ng puso at kalooban mo? May napakagandang kasabihan. Sabi ni Anne Frank, yung namatay sa Holocaust, nobody became poor by giving, sabi. Pero napakarami sa atin, ganyan yung attitude, ganyan yung ugali. Bakit ayaw magbigay? Kasi naiisip, paniwala, pag nagbigay ako, mauubos yung sa akin, mababawasan yung sa akin. But see the miracle of giving. The more that you give, the more that you will receive. Subukan niyo po, magbigay kayo. May matutuwa ang Diyos, mga tao. Pag nagbibigay ka, lalong darami pa ang biyaya sa iyong buhay. See how blessed you are. Tignan mo. Napakapalad mo. Napakaraming biyaya na binigay ng Diyos sa iyo. Yan nga ang kasabihan do not raise your standard, but raise your standard of giving. Do not raise the standard of your living, but raise the standard of your giving. Ganyan tayo Pag meron tayo, ang inuuna natin, paano ko kaya papagandahin ang aking buhay? Pero hindi ganyan. Ang buhay na paanyaya ng Diyos sa atin. Raise your standard of giving. Pag binigyan ka daw ng Diyos, huwag mong itaas ang bakod ng bahay mo. Dapat nga, gawin mo pang mas malapad ang hapagkainan nyo. Di po ba? Kasi wala nang ibang pinakamasaya yung may kasama kang kumakain. May kasama ka sa buhay na ito. Aanuhin mo lahat ng kayamanan, karangyaan, kapangyarihan, kung mamamatay ka mag-isa. At hindi po ba, yun yung impyerno? Hell is being alone and isolated. And what is heaven? It is sharing your life full of joy and love with other souls. That is what heaven is. Kaya nga, itong matandang babae, kahit na wala siyang pera, masaya siya. Kasi alam niya, yung kanyang kaluluwa, kaisa ng Diyos. Tignan natin, tignan mo, suriin mo, kumusta ang iyong puso? Kumusta ang iyong kalooban? Kumusta ang iyong kaluluwa? What is the state of your heart? Anong kalagayan ng iyong puso? Hilingin mo sa Diyos na yan ay maging masaya, yan ay maging mabuti, yan ay maging payapa, para palagi kang makapagbigay at makapagbahagi ng tuwa sa iba. Amen.